Hi guys, welcome to Kusina Chabacano. So ngayon, magka-harvest tayo ng mga gulay natin. Mangulay kasi kita, so man-harvest kita. Chinikita frioles, kamar chinikita poco, okra. So ako kita ko si gulay ara. Pero aray dalaan ko na si Desira si Cosa Dura del Diaton Happy. Señorita, acordando tus sonrisas y mirada. Señorita, tú para una mi presencia, como tímido y sumiso, tu conversada bien despacio. Mi atención ya pasada nada aquí na mi corazón ikaw tuya amar el nombre mi magalakos kayo yung mencionar. So sa ngayon, yan pa lang yung nakuha natin. May isa tayong pipino tapos tatlong okra. Tatlo lang yung okra natin kasi isa lang naman yung puno ng okra natin. So di aton frioles 2, 4, 6, 8. So chinikita na may bibilog frioles. So siguro pwede ese no kay mucho yaman se pwede ese pang salad lang. Ito, ang cute ng ating mga malisot kasi yung cute ganda itong mga katumbal. Color raw ya sila, so yung sitaya kita sa kakanilan. Yan. So, sandali lang guys ha, kasi nahihirapan ako. Mahirap kasi wala tayong ibang tagahawak ng ating camera. So, pipitasin ko lang muna. So, yan guys. Meron din tayong mga siling panigang. No? So, wala pa naman kaming gagawing sinigang. So, hindi ko na rin lang muna pipitasin para hindi masira. Hayaan ko na lang muna dyan. Yan yung mga basil namin. Yan. Anyway, so ito na yung final na nakuha natin. Makikita nyo maliliit yung mga bell peppers natin. I don't know if yung variety nito yung maliliit or there's something wrong with the plant. Baka yun kulang yung nutrients natin. So anyway, so yan na po yung final na nakuha nating gulay.